paramdam na, oy. Buntis siguro to. Korean, nag-love shout out Lalans. Korean, my friend, thank you for coming. And number 1, yes Lalans, you are number 1. Thank you for coming. And how are you? Thank you so much. Give me thumbs up. Korean, my friend. Ayan, Netski Vlog, harang. Thank you sa paharang Lalams. Ayan, Netski 21 Vlogs. Thank you so much sa paharang mo Lalams. Bubukas-bukas ko lang mga, siguro, 5 minutes ago. Wala pang ganong tao, ayan. Korean, my friend, give me thumbs up, ayan. Patthumbs up naman ako, Madam Netski Vlogs. Nightbot, pwede bang mamaya ka na magbaba? Masyado kang excited, ayan. Ini-clear ko lang yung aking mga alaga kasi madami na tong nadikitan. Kailangan nating linisin at nang di mapalo ni Tatang.
In Korean, my friend, thank you so much. Give me thumbs up. Korean, my friend, thank you so much. Give me likes. Thank you. Naghang na siya, oy. Naghang na. Tapos na. Wala pa akong like kahit isa. Mga lalabs, mag-like nyo naman yung aking video. Ayan, thank you so much. Like nyo naman mga lalabs. Maraming salamat naman dyan sa palike-like nyo dyan. Ayan. Wala pa tayong likes. Kahit isa. Ayan, thank you so much naman dyan. Hey, Ailynski from Dragon Gaming. Ayan. Thank you so much, Dragon Gaming. Ayan. You are my first liker. Ayan. Thank you. Thank you so much, Dragon Gaming Lalabs. Nag-clear lang ako ng aking mga halagan. Clear natin para malinis, di ba? Para walang bakas. Ayan. New video from Dragon Gaming. Ayan. Thank you so much, Dragon Gaming.
Tanzakan natin si Bicol ng Oragon mga lalabs. Ayan, ipin ko nga si Bicol ng Oragon. Erika Garcia, ayan, bilang shout out. Hello Erika Garcia, thank you so much lalabs. Korean my friend. Hi, ayan, Korean my friend. Ayan, Eric Garcia po, nagbaba ng kanyang pamamahay. Eric Garcia, patamsak naman po yung nakapin mga lalabs. Nice to see you my friend. Ayan, Kylie Krifner Blanc, nag shout out lalabs. How are you? Pati ng ilong ko eh. Pati Kylie, how are you lalabs? Kylie, I'm good. How about yourself? I am good also. Ayan. Kylie, thank you so much. Ayan, Eric Garcia po nagawa ng kanyang bahay. Eric Garcia. Pinalaki ng bahay ni Eric. Nasa 12K. Sana all. Ayan. Sana all malaki ang bahay. Ilang years mo na ba yan, Eric? Yung channel. Ayan, harang. Korean may friend, you know how to speak Tagalog. Ayan. Be connected to the link. Ayan. Thank you so much, Kylie. Give me thumbs up. I thought you already gave thumbs up before. Ayan. Ayan, harang. Thank you so much, Korean, my friend.
baba ako bahay ng San Castillo, Wayod TV. Ayan. Tingnan ka lang yung bahay dyan. Korean, ay punang pumasok ka na si Korean. Ayan. Korean, way doon na drop your link. Ayan. Korean, how are you, Korean? Ayan. May premiere ka ba, Sani? Ayan. Korean, patamsak naman yung nakapin mga lalabs. Ayan, Sani, tingnan ko yung bahay mo, Sani. Ayan, 283 pala to si Sani. Ayan, ipin natin yung maliit na bahay. Alpoy TV, mega love shoutout sa lahat. Alpoy, ayan. Ayan, Alpoy, meron ka na pong jacket, Alpoy. Thank you for coming, lalab. Ayan. Eric Garcia po, nagbaba na kayo. Wala po, host. Ayan. Wala kang ano, yan. Bibi pa lang pala yung bahay na sigipin kita. Si Eric Garcia, malaki naman yung kanyang bahay. Ayan. Punta tayo kay Eric. Kay ano, Sunny. Bibi pa yung kanyang bahay. Sunny. Ayan. Salamat sa pa-jacket. Walang naman po. Yung mga lalas, patamsak naman ako kay ano, di ko na ng Uragon. Bagong ano ko yan, upload, second account. Ako rin yan, sabi ko lang ng Uragon. Ngayon pa, dikit naman ako sa nakapin mga lalabs. Baby pa yung kanyang bahay, baby pa. Yan muna tayo sa baby ang bahay. Ayan mga lalabs, yung aking member na si vlog channel po, ayan, binababa po ni Nightbot. Hello Korean, my friend, ayan. Hello Korean, nag-love shout out. Ayan, please connect on the pin sa Castillo mga lalabs. Korean, my friend, nag-love shout out. Thank you so much Korean, my friend, for coming again and again and again. Ayan. Salamat host. Ayan, Sani, 20 ka ng 5, Sani, ha. Ayan. Tapos magpagdikitan ko na lang dyan. It's supposed to be yung ang LS ko talaga, ang start is 5:30. Ayan, everyday yung Pinas time. Kaso ngayon, medyo ako maaga kasi maaga akong nakauwi from work. Ayan. Kaya mag-LS ako ng maaga ngayon, and then kagabi wala akong LS kasi pagod si host. Ayan. Para si vlog, mag-love shout out. Tamsak nan host. Ayan. Salamat sa patamsak RC. Ayan, may jacket ka na RC. Ayan, kabuo, pinutin ko lang RC. Nakadikitin kita kay ano, Irene. Ayan. Ayan, palablab naman yung nakapin mga lalabs. Palablab naman. Ayan. Palablab yung nakapin. Ayan, RCB yung kita na. Sunny. Ayan, Sunny pala, Sunny. Sunny Castillo, Wayod TV. Ayan. Thank you from Korean, my friend. Thank you so much. Please connect to Sunny Castillo on the pin. Ayan. Alpoy TV harang. Ayan. Lalab, salamat sa iyong paharang. Ayan. Ayan, Sunny on the way. I think, dikit naman na ako sa'yo. Tingnan ko yung main ko kung nakadikit sa'yo. Ano? Sunny Castillo. Ayan. Parang dikit na ako. Iwan ko lang, ha. I'll check. Check natin yan, ano, Sunny. Ayan, Sunny. Hindi ko pala dikit yung aking main. So, ngayon, ididikit ko na siya lalabsa. Ayan. Nasa Sarja ka pala, Sunny. Nasa Al-Ain lang ako, Sunny. Ayan. Al-Ain to Sarja. From Al-Ain going to Sarja is 2 hours. Ayan. 2 hours. Magbabas lang ng ano, Baladiya bus. Ayan, Sunny. Wait lang, Sunny, ha. Ayan. Tingnan. Ay, buhay mo.
Ayan, Sunny, pinapanood ko na yung video mo, Sunny. Nasa bahay mo ako. I'm gonna give you 5 banana, Sunny. Ayan. Ayan, Sunny. Ayan, Sunny, nasa bahay mo ako, Sunny. Ayan. Ilang minutes pa to? Ayan, 9 minutes. Kaya natin mag-play yan. Ayan. Ayan, Sunny. Ay, di, suklian lang kita sa aking mina. Ayan. Main mo pala to. Ayan. Nataka na talaga ako. Ayan, Sunny. Suklian na kita na yung main. Ayan, salamat sa saging. Ayan. Kylie, connect to Sunny on the pin. Kylie. Kylie lang. Ayan. Ayan, Sunny. Unang dikit ko sa'yo, Sunny. Ayan. Ayan, wala nang bakas, ha. Iyan ako na lang siya. Itatamsak. Tamsak ko yun. Alpo, patsok sa perma, salamat po. Sige, Alpo, ikaw susunod kay Sunny. Wait lang, ha, tapusin ko lang siya. Alpo, tapusin ko lang si Sunny. Piririt ng piririt. Piririt, piririt, can you drop my link, please? Okay, Kylie. And watching ako ulit, Sunny. Wait lang. Bagal si host. Abi, what do you want? Pam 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 pam. Host, day off bukas, madaling araw na yan. Ayan. Oo, madaling araw na alas 12. Hindi, may pasok ako bukas, lalabs. May pasok. Ayan, Kylie Krippner, binaba ni Ailynski. Wait lang, Sunny, di pa ako sa'yo tapos. Kasi itong si Kylie, mga lalams, kung gusto mo siyang likitan, kung hindi siya nakakababa ng kanyang link, mag-go to channel na lang kayo. Kasi hindi siya marunong magbaba ng kanyang link. Pag pumupunta sa akin, ako pa nagbababa. Meron siyang channel pero hindi siya marunong magbaba. Pero marunong siyang magdikit.
Ayan, Sunny, pangalawa na to, Sunny. Ayan, 87 din. Natak-an na talaga ako. Reggie Flores Remix. Yung pangatlo, ang sino ba yan? RC ay nagba ng kanyang bahay. Dan sa nakapin, Sunny, balikan mo na lang si RC Vlog 23. Dan sa'yo, Sunny, balikan si RC. Ikaw sunod to, Alpoy, nandiyan ka pa ba, Alpoy? Wala nata, si Alpoy din na siya naghintay. Alpoy, nandiyan ka pa ba, Alpoy? Alpoy. This is RBF Mini Sound. Yes, host. Ayan. Yan, malapit na siya. Isa na lang kay Sunny Castillo. Ikaw na isunod ko. Huwag kang umalis. Andito. Ayan. Andro. Tinawaganda ko isa na lang. Ayan. Pinamag ko pa kasi siya ng 1 minuto. Nasa Pinas ka ba, Alpoy? Isang bansa ka ba? Ayan, 91 ka na Sunny. Thank you, ayan. Thank you so much, Kylie, no problem, lalams. 290 ka na 90. Ayan, makipaglaban ka dyan at para mag-grade 3 ka, ha? Ayan. Sana yung bahay mo, Alpoy, ayan. Ba mo na kita, Alpoy, ay Sunny. In Riyadh House, ayan, na dyan oras 11, dito alas 12 na 12:15, ayan, 12:15 ng madaling araw, ayan, puntahan ko na lang si RC, sige lang, puntahan mo na lang, kasi nagdanso sa'yo, nandun ko na din pa si RC, nandun ka ba RC, nakadiktitan ko si RC, kanina, kay Irene, kasi nagpunta ko sa LS niya. Naka naman lalang, ayan. Ayan, 11:15 din dito, host. Ayan, dito 12:15, ayan. Connected to the Alpoy TV. Alpoy, pabalikan na lang si Kylie. Ayan, binaba ko yung bahay niya kanina, ayan. Saan ba yun? Binaba ko yung bahay niya kanina kay Kylie. Alpoy, pabalikan na lang si Kylie, ha? Ayan, dan na sa'yo. Para si Dan. Ayan, tamsakan ko yun si Alpoy. Alpoy, main pala to. Sige, tingin kung nakadikit ako sa'yo sa main. Alpoy TV, ayan. Flores Remix. Ang lagi na pala akong dikit sa'yo, Alpoy, ayan. Hindi na lang kita ng 5 Alpoy, ayan. Yung forever house, ayan. Thumbs up, shared, ayan. Salamat po sa pa-shared naman dyan, Ken Forever, ayan. Thank you so much, Lalab, sa iyong pa-share dyan. Ayan, Alpoy TV, Alpoy, ayan. Tamsakan ko na yan. Ayan, patamsak naman sa premier ng nakapin mga lalabs. Thank you po, ayan. Thank you so much po, Ken Forever, ayan. Diyan na po ha, madalang ako makapasyal. Okay lang yan, lalabs. Parang ikaw nga, di ka natatimingan nag-LS eh. Kasi ang hirap kasi pag alam yung mga lalabs, yung meron kang trabaho, yung mga gusto mong
puntahan, yung gusto mong isupport, hindi mo magawa kasi nga busy ka. Ayan, sa buong maghapon nasa trabaho tayo. So ngayon, ang time ko lang is mga ganitong oras. Medyo maga ngayon, alis ko ngayon Kane kasi maga akong nakauwi. Kung minsan late ako ng LS, mga 5:30 AM ng Pinas, kasi late na ako nakakauwi. Ngayon medyo maaga, thanks God at ako'y nakauwi ng maaga. Ayan, nakapag-LS. Kagabi hindi ako nag-LS kasi sobrang pagod si host. Ayan. Lang uli ako nakadalaw sa singit lang po ako ngayon, biyahe uli bukas. Ayan, sige, mag-iingat ka palagi. Oh, good night. Ayan, Alpoy, unang dikit sa'yo wala na tong bakas. Ang binakas ko lang sa'yo ay yung aking main channel and then si Bicolanang Oragon. Ayan, RNL's Vlog, mega love shout out madam. Ayan, Madam RNL's Vlog, thank you so much po madam. Ayan, Alpoy, unang dikit. In Alpoy TV, dikit. Ayan, in mga lalabs, ang dikitan ngayon si RNL's Vlog. Maraming tao dyan, nag-LS yan everyday. Maraming tao dyan mga lalabs. Alpoy TV, katawan mo igalaw. Ayan, pangatlong dikit Alpoy. Good morning guys from RNL's Vlogs. Yan, dikitan nyo yan si Madam Ara mga lalabs. Ang dami-daming tao dyan, hindi kaugaga. Ayan, kalimbangin yan yung may malit pang bahay. Ikaw Alpoy? Ayan, dikitan mo yan si Madam Ara, may ayuda dyan. Salamat sa support mo Pwede po ba ako makahingi ng short video para po sa kang congratulations, muli na po ako sakto 3 months and 15 days. Congrats, King Forever. Short video para po sa congratulations mo. Hindi magba ka ng, gusto mo magba ng ka? Sige, tapos na ako kay Alpoy, isa na lang ngayon. Sige, magba ka ng bahay mo, Kane. Sige na, Kane, magba ka ng bahay. Ayan, congratulations naman sa inyong pagkamani. Ayan, .407 na si Sige na natin tong 10. Magawa ka ng bahay, Kane. Ka na, Alpoy 407. Ang gawin na natin 10. May butal pa kasing 3. Sige na, Kane, magawa ka ng ng bahay mo lalabs. Ayan, Kane Forever dan full pack loads. Ayan. Ayan, Alpoy, bigyan ko na ito ng 410 na. Ayan. Kylie Krippner, ayan, thank you so much. Again, Forever, lalabs, baba mo na yung bahay mo dyan. Kaya mo baba ng link. Kylie, I will pin your link later, okay? Not now, Kylie. Pero salamat, ayan. Ayan, Alpoy, nagano ka na 410, ayan. Pwede po ba? Ano sabi niya? Hindi ko magets. Sabi niya, salamat, pwede po ba sa support mo? Pwede po ba ako makahingi ng short video?
para po sa congratulation message. Short video. Ibigay ko po messenger ko na 2 to 5 minutes short video po lang. Isa po kayo sa okay. Gusto mo akong magbati? Sige. Sige, mag-send ka doon sa yung pares din ng ano ko ng whitening sa aking page. Ayan, search mo na lang yung pares na pangalan ko, ano, King Forever. King Forever. Forever. Ayan. Ayan, punta tayo kay ano, Madam Ara. Nandiyan ba si Madam Ara? Dalagang gamer, nandiyan ka pa ba, uy? Si Eric Garcia, nandiyan pa ba si Eric? Nandiyan pa ba si Madam Ara? Bigay ko po messenger ko na 2 to 5 minutes. Ayan. Sige na, sana yung messenger mo, ano? In Alpoy. DJ Rams. Arain Elos Vlog dan po sa loads from Alpoy. Ayan. Nasaan na si ano, King Forever? RNL's vlog, ayan, dan po sa'yo, Lods. Ayan, 7 million in the house, big love shout out. Ayan, patusok sa premier, salamat po, ayan. Ayan mga lalas, patamsak naman kayo kay Bicula ng Uragon. Ayan yung aking bagong upload. Tamsak lang mga lalas at isang din itong watch. Ayan, nood, okay na. Ayan, Korean my friend, thanks. Ayan, you are drinking coffee. Ayan, palablab naman po ako sa nakapin mga lalas. Korean my friend, ayan. On the mix. Saan ka na, Ken? Ayan, hindi mo pa binaba yung ano mo. Do it. Para makapag-send tayo ng message. Ayan, Nelson, set number. Ayan. Sige, ano ko na lang ito i-screenshot. Mamaya lalagsa. Our street, many sound system. Screenshot ko to. Ayan, ba yun? Ayan, thank you po Oli host. Ayan, Nelson Unit. Balikan ko po mga dumikit nyo. Matutulog na po muna, biyay pa po. Chicken Forever, thank you so much. Send ko na lang sa'yo mamaya lalabsa. Okay, thank you. Ayan, Batang Sandstorm. Ayan, Dan Pulpak, patusok si Pirma, salamat po. Ayan, salamat Alpoy sa pagdikit kay kay Batang Sandstorm. Thank you so much lalabs. Yan, dikit mo rin si Bea. Ayan, binababa ni Netbook.
DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again. Ayan, dikit sa nakaping may bakas. Ayan, Madam Ara. Wala po si Sunny sa'yo. Pasuklan na lang po. Like a virgin. Ayan. Kylie, ayun. Thank you so much. Patusok sa premier ni Alpoy mga lalabs. Yan si Alpoy po. Patusok sa kanyang DJ Arjun premier. on the mix. Madam Ara. Ayan. Thumbs love. Do it. Here we go again. DJ Arjun on the mix. Ayan, Kylie. This is the mix of Carles Mix Call DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best. Ayan, Dragon Gaming. Please connect to Kylie mga lalas. Kylie on the pin. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Call DJs. Patusok sa premiere. Ayan, patusok naman sa premiere na LP mga lalabs. Ayan. DJ Romar, the best. Ayan mga lalabs yung aking mga memorya na binababa ni Mix of Nightbot. Carles Mix Call Madikit DJs. naman ako mga lalabs. Thank you so much. This is Team Destruction. Some of you guys connecting to my store. I'm just waiting for some new people so I can connect with them. Ayan. Okay, Kylie. Because today, Kylie, this is still I start early na.
Later you will wait. This is Team Destruction, powered by Kailas Mix Club. Samira nag-shout out. Samira, ayan. Samira, ayan. Chumtay. Backyard Garden, ayan. Nag-shout out. Please give thumbs up for me. Ayan, Bikulan ng Uragon po. Ayan yung aking bagong uploads mga lalabs. Palabs, patamsak naman, palablab. Ayan. Hello host, tamsak from Ned's Life TV. Ayan. Big love shout out, Ned's Life. Salamat sa iyong patamsak naman dyan lalabs. Thank you so much. Ned's Life. Ayan. Ayan, 6 million idas. Big love shout out. 6 million. Ayan mga lalabs yung aking number na si Love Channel po. Ayan, binangba po ni Netbot. Ned's Life TV po. Ayan, ang uba ng kanyang bahay. Ned's Life. 471 pala si Ned's Life. Ayan, sige, sunod kita kay ano ah. Nandyan pa ba si ano? Nandyan pa ba si Dragon Gaming? Dragon Gaming, nandyan ka pa ba? Dragon Gaming, nandyan ka pa. Kung wala si Dragon Gaming, i-ibigin kita Ned's Life. Dragon Gaming, nandyan ka pa ba? Once again, Dragon Gaming. Alis naman nata sa Dragon Gaming. Dragon Gaming, nandyan ka pa ba, Dragon? Ayan, Dragon na nga siya. Ayan. Ned's Life. Okay, Kylie, I will pin you again later, ah. Ayan, Ned's Life. Pabalikan na lang po si Kylie Lalabs. Ned's Life. Kung yung makita yung kanyang link, mag-ano ka na lang, mag-go to channel. Click mo lang yung pangalan ni Kylie. May lumalabas dyan ang go to channel. Ayan. Edward Fa. Ayan, galag shout out. Tusok dan. Edward Fa, galag shout out. Salamat sa iyong patusok, Edward Fa. Ayan. Ned's Life po nakapin. Ned's Life, palablab naman si Ned's Life. Ayan, malalab yung mga number ko dyan na binababa ni Netbot. Ayan. Palablab naman ako. Ayan, si Mudaing Channel. Thank you so much. How are you, my friend? Ayan. Thank you so much, Edward Fa. Sino host? Ayan, si Bikulan ng Uragon. Patamsak naman lalabs. Ayan. Tamsak, James, GPGP, nag-love shoutout po, James. Ayan. Thank you for coming, James, GPGP. Ayan. Thank you so much, lalabs, James. Edward Fa. Ayan. Please support my premier host. Ayan, sige po, patamsakan po natin yan. Ayan, James, GPGP po nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Hindi ko masundan, narinig masyado. Ayan. Okay lang yung lalabs. Sabi ko pabalikan na lang si Kylie. Ayan, si Kylie Cref na Vlogs. Hindi siya marunong gumawa ng kanyang bahay. Mag-go to channel ka na lang. Click mo yung kanyang pangalan. Si Kylie. Ayan, go to channel. Tapos dikit. Ayan. Hindi siya marunong gumawa ng kanyang bahay, mga lalabs. Ned's Life TV. Ayan, dan full pack sa nakapin. Patusok si Premier. Salamat from Alfoy TV. Ned's Life. Balikan na lang po si Alfoy. Ayan. Yung video icon nyo many times. Maraming gaming. We're having a good lalabs. I connected to Edward Fa. Ayan. Edward Fa. Pabalikan na lang po si Kylie.
Ned's Life, wait lang. Habihin ko na ng 5, wait lang. Tamsakan ko lang muna si Edward Fang. Ayun, ikaw ba to Edward Fang? Ang ganda naman ng iyong asawa. Asawa mo ba yan? Edward Fang, ayan. Palangga ako, may galab shout out. Thumbs up host, palangga, ayan. Indian Wanderer, may galab shout out, ayan. Thank you for coming, Indian Wanderer loves. How are you? Ayan. Palangga ako, may galab shout out. Thumbs up, ayan. May jacket ka na palangga. Palangga ako, may jacket ka na po, ayan. Edward Fang, ayan. Thumbs love, Edward Fang. Galab shoutout sa lahat. Indian Wanderer, thank you so much. Dan na Apoy TV from Ned's Life. Ayan. Ayan, Apoy, pabalikan na lang si Ned's Life, ha? Ayan. Alfoy Harang, ayan. Salamat sa pangarang mo, Alfoy Lalam. Ayan, Edward Fa, tamsak. Matagal naman tayong magkadikitan. Ned's Life. Ayan. Ikaw ang hindi pa ako dikit sa'yo, Ned's Life. Sandal lang ako. Matagal na pala tayong magkadikit, Ned's Life. Ayan. Kadikit na pala ako sa'yo. Boy Official, may galab shoutout. Ayan, may galab shoutout host. From Boy Official, meron ka na pong jacket, boy. Ayan. Boy Official. Ned's Life. Ayan, dikit na pala ako sa'yo, Ned's Life. Nakapindang dikit din bukas. Ayan. From Sunny. Ayan. Ned's Life, pabalikan na lang si Sunny Castillo dun sa'yo. Patusok sa premiere. Ayan, from Alpoy TV. DJ John Ray. Tingnan natin ito. Thanks for watching. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Yan, Kelly Kripner dan. Kylie, please connect to Ned's Life TV. Ayan.
I already connected to her. Ayan, oh, matagal na lagi naman pumunta sa'yo kung nagigising ako ng ganitong oras. Ayan. Ayan, thank you so much, Ned's Life. Ayan, may ano na pala ako ng Ajinomoto. May ads ng Ajinomoto. Dan na po sa nakapimple support. Kalimbang pasuyo lang po. Ayan. Ayan, Ned's Life. Pabalikan na lang si Palangga. Ayan. Dan na sa'yo si Palangga. Ano, Ned's Life. Pasuklian lang lalams. Salamat, host. Ayan, walang anuman po, lalabs. Diba si Kylie, si Palangga. Ayan, sunod kita mamaya, ha. Ayan, Ned's Life, pasuklian si Palangga. Dan sa'yo. Ayan, minutes. Ayan, nabuang na, tumawa. Si ayan, Junaski, baba ng kanyang bahay. Ned's Life OTW. Ayan, from Junaski. Boy Official, Apo Timidan rin sa'yo from Boy Official. Ayan, Edward Fa. Baba ng kanyang bahay. Ayan, 5 million in the house. Biglang shout out, 5 million. Thank you so much sa 5 million dyan, mga lalabs. I also connected to Palangga ko. Ayan, Palangga, pabalikan na lang po si Kylie. Ayan, dan na po sa'yo. Mag-go to channel ka na lang, lalabs. Dan sa'yo si Kylie, Palangga. Pabalikan na lang si Kylie. Iwan ko ba, mga lalabs, si Kylie hindi siya marunong magbawa ng kanyang bahay. Ilang beses ko na siyang tinuruan. Ayan yung aking lupo na si Mudaing channel po. Ayan, binababa ni Nightbot. Padikit naman ako, mga lalabs, kay Mudaing channel. Palangga ko, Dan. Ayan, kalimbang sa bahay mo, patusok sa premiere from Alpoy TV. Nandiyan pa ba si si Edward Fa? Edward Fa, may premiere ka rin. Ayan, Arnaldo, magalang shoutout. Arnaldo Pereira, ayan, Junaski, ayan, kakapasok lang, higit na agad. Yes, ayan. Sunod po kita kay Ned's Life para matama sa kanila yung premiere mo. Ang labi na palang dikit.
there's no other. Mami Alien, mag-love shoutout po. Ayan. Just kidding. Tan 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 tan. Ayan, Mami Alien po nagawa ng kanyang bahay. Dan na po ba kayo kay kay Ned's Life? Mga lalabs, dan na kayo kay Ned's Life? Bye, touch, touch, touch. Ayan, Kylie. Dan po, Kylie. Ayan, Kylie, please read. Dan na rin sa'yo si Kylie Palangga. Nauna siya sa'yong dumikit. Okay, no problem, Kylie. Ayan. Maxon LB, Maxon. Okay, no problem. Ayan, may kaso ko hindi lang shoutout na loves. Salamat naman sa patamshare dyan. Ayan, Miss Balong from Mikasha. Mikasha, ayan. Pag napapunta ko sa kusin, nabubulol ako. Kusin, ayan. Ano ba yan? Kusin, ayan. Ay, Mikasha, uy. Nabubul, kaya mas natawag na lang kitang Mikasha kasi pagdating sa may sasi. Nabubulol. Mikasha kusin na yun. Great party here. Yan, patamsakan na natin si Edward Fa. Nasaan na yung bahay mo? Edward Fa. Ayan, dikitan niyo yun si Mikasha, mga lalabs. Si Mikasha. Kaya dami-daming tao dyan. Ayan. Kaya dami-daming tao. Nasaan na ba yung bahay ni Edward Fa? Edward Fa. Wala mo yung premier mo, Edward Fa. Hindi ko na nakita yung bahay mo. Ay, yung link mo. Gandahan mo pagbasahos. Mikasha na lang kasi pagdating sa parang yung dila ko maikli. Nabubulol ako. Mikasha. Ay, Mikasha na lang. Ano ba ito na yung pangalan ni Mikasha? Ayan. Mikasha, ayan. Minsan tayo nabubulol eh. Edward Fa, nasaan na yung mo, bahay ba? Ayan. Parang maaga pa Mikasha yung gising mo. Medyo maaga ngayon yung LS ko konti. Kasi maaga akong nakauwi. Ayan. Hindi ako nagluto ngayon kasi kagabi nagluto na ako ng pagkain ko ngayon para hindi na maistorbo. Ayan. Para dire-diretso. Kagabi hindi ako nagilis kasi too much tired. Ayan. Ayan, mga lalabs yung aking mga member po na binababa po ni Nightbot. Palablab naman ako. Ayan. Si Akrima 36 vlog po. Ayan. Binababa po ni Nightbot. Mami Alvin Dan sa'yo. Ayan. Pramboy official. Edward, 5 ba mo yung premiere mo ba? Ayan. You guys wanna talk to me? I will have my clothes. I will leave my phone right by me. Alright. Okay, kaya no problem. Ayan.
Kung gusto nyo kausapin si Kylie mga lalaw, nakakadugo ng lalamunan. Ng ilong ba? Ay, ayan. Edward Fang. Mami, ayaw magbaba na Edward pa. Si Mami Alyn na nga lang. Sana si Mami Alyn. Uy, Mikasha. Ayan pa ba si Mikasha? Mikasha, ayan. Uy. Mikasha, baba mo nga yung mo. Baba mo yung mo, Mikasha. Yung short mo, joke. Yung mo. Baba mo yung mo, Mikasha. Ayan. Boy official OTW from Mami Alyn. Ayan. Hoy, Mikasha. Ilang araw na akong hindi nambaba na Mikasha. Tatamad ako eh. Kasi manikain si Lolo eh. Hindi man ako nakakalinya dagdagan yung 2.100. Tapos laging kinakain. Nag 2.40 na ako eh. Kinain yung 30. Nakakagigil. Ayan mga lalabs, yung aking member po na si Lap Channel po. Ayan, binababa ni Nightbot. Palablab naman ako mga palangga. Ayan, palangga ako mga lalabs. Thank you so much. Dan Alpoy TV. Alpoy, pabalikan na lang po si palangga ko. Ayan, dan na sa'yo Alpoy. Alpoy. Nasaan na ba si Mami Alyn? Palangga ko, salamat from Alfoy. Ayan. Mikasha buang way. Siguro si Mikasha naliligo. W si Alfoy. Ayan. In the house si Mikasha kasi nagpiprepare siya ng kanyang mga babaonin siguro o ng damit. Kasi siya may work. Si Mikasha, ayan. Kusin. Pasok Leonard's life from palangga ko, ayan. Mami Alyn, nandito ka pa ba? Wala na ba si Mami Alyn? Punta nga tayo kay palangga. Palangga, Reno, oy. Reno, may love shout out. Nandiyan na naman si Reno, oy. Si Reno ang walang pahinga sa talong. Ayan. Migalab shout out Reno. Ayan, with talong. Kumusta ka na, Reno? Ayan. Siguro, Riba Reno nung nakaraan, sumangad ka na naman ng napakalaki. Ayan. Sana all si Reno malaki yung sahod. Every month may sahod. Reno, every month ka may sahod. Ayan, boy official done watching sa medals na iwan ng bakas. Dikit pulpak, ayan. Reno, may galab shout out, Reno. Ayan, 11 million indax, may galab shout out. Alpoy TV, OTW. Oh, salamat sa ayuda. Maligo muna para mabangong matulog. Wow, sana all. Bakit, sana may katabi ka ba? Ayan. May aamoy ba sa'yo? Ayan. Full pack sa nakapinos. Di magandang boses niya. Joke lang. Panuoran nga natin. Gag. Ikaw rin, bad ka. Napanood ko na tatang. Uy, din yung ka, gusto mo sipain ka niyang? Ayan, palangga, biyan kita, si palangga pala, padagit naman si palangga mga lalabs. Si palangga, biyan kita ng 2, ha? Ayan.
Ngayon kung nakadikit na yung main ko palangga. Thank you sa nakapin. Nakapin pala. Oo palangga, hindi mo alam na nakapin ka. Ayan. Ayan. Palangga, balikan mo si Reno. Ayan eh. Palangga, balikan mo ko kung di tanggalin ko ngala-ngala mo. Hoy Reno, bad ka. Galing kaya kumanta ni ano ni Palangga. Ayan o. Si Palangga, balikan mo daw si Reno. Maganda daw yung boses mo, sabi niya eh. Ayan, Dan Palangga from Ned's Life. Ayan Palangga, balikan si Ned's Life. Dan sa'yo. Ayan, opo Reno, OTW. Ayan, natakot tuloy sa'yo Reno. OTW na daw. Ayan Palangga, nasa bahay mo ako. Pinapanood ko yung maganda mong boses. Ayan. Indikit ko to sa'yo Palangga. Turn the light. Ayan Kylie, Debian, mega lang shoutout Palangga dan Pulpak from Ara. Ayan, Ara and Elas Vlog. Ayan Palangga, balikan mo yung mga dumikit sa'yo lalabs. Shake Limson TV thumbs up, mega lang shoutout Shake. Ayan, mada Shake. Ayan, Shake Limson, kumusta ka na lalabs? Ayan, Ara and Elas Vlog po ba ng kanyang bahay. Edward Fa. Ayan, Edward Fa. Kanina ikaw Edward Fa, itinatawag kita, ibaba mo yung ano mo ba, yung premiere. Ayan, boy official ng gumawa ng kanyang bahay. Alpo TV doon sa ML Games may bakas. Ayan, from Mami Alien. Ayan Palangga, pangalawang dikit ko ito sa'yo Palangga. Palangga ko. Ayan, Palangga, Palangga. Ayan. Yan Edward Fa, boy official, nagbaba ng kanilang mga bahay. Alfoy TV. Ayan. Ba't dito search? Mami Alien po, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Alfoy. Hello po sa Dimple Pack. Ayan. Reno, pabalikan na lang si ano, si Alfoy din sa'yo. Ayan mga lalabs, yung aking mga member po na binababa po ng Nightbot. Palablab naman ako mga lalabs. Palangga ko din pasukli from Ara and Elos Vlogs. Ayan, Palangga, pabalikan si Ara and Elos. Kalimbangin mo yan lalabs, si Ara. Ayan, kasi nag-LS yan everyday. Puntahan mo sa kanyang LS. Ned's Life. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Mami Alien, salamat po. Ayan, salamat po Mami Alien from Alpoy. Tiway din Alpoy. Ayan, from Mami Alien. Ned's Life po, nagawa ng kanyang bahay. Ayan, are you having a good morning from Kylie. Ayan, 7 million in the house. May gonna be shout out. Thank you so much. Thank you. Ayan, RNA's Vlog dan sa'yo from Boy Official. Ayan, ayan Palangga, nag 180 ka na.
Yan palangga, kalimbangin mo si si R and Elos Vlog. Nag-Elos yan lalabs. Puntahan mo siya, ayan, baka magkaroon ka dun ng ng malaking ayuda. Dan Rino full support, ayan. Rino dan na sa'yo si palangga. Edward Fa, nandyan ka pa ba, Edward? Edward Fa, ayan. Edward Fa. OFW Swain, big love shout out, Swayme, ayan. Big love shout out. Dikit po please from OFW Swayne, ayan. Thank you so much. Pinalaki ng bahay ni Swain Vlog. Sana all, ayan. Sana all, ayan. Let me in those big love shout out how connect you guys in a little while. Palangga ko dan pasukli from Ara, ayan. Palangga dan na sa'yo si si Ara and Elos Vlog, ayan. Kalimbangin mo yan palangga, si Ara and Elos Vlog. Salamat po, Ned's Life from palangga ko, ayan. Yung patamsak naman kay Bikla ng Oragon mga lalabs. Yan yung aking new uploads. Yan no, Bikla ng Oragon. Ayan, 8 million in daws biglang shoutout. 8 million. Ned's Life Dan, ayan from Ara and Elos Vlogs. 10 million das, biglang shoutout, 10 million. Maraming salamat po sa 10 million mga lalabs. Yan yung aking number na si Batang Sunstorm. Binababa po ni Nightboot. Thank you so much mga loves. Yung FW Swain, punta tayo kay Nandiyan na ba si Mami Alien? Wala na. Mami Alien. Edward Fa, nandyan ka pa ba? Wala na ata si Edward Fa. Sino mga nandyan mga lalabs? Ayan. OFW Swain, nandyan ka pa ba? Mami Alien, nandyan ka pa ba? DB, ano ba to? Kachupoy, ayan. Dan pusukli, ayan. Ano ba yun? Si Amia. Ayan.
Patamsak po please upcoming LS. Ayan, sige nga, inahanap nga kita kanina, Swain. Ayan. Amiya Tulibas Vlog. Tamsak dikit kalimbang boss. Ayan, Amiya, mag shout out. Amiya Tulibas. Ayan. May jacket ka na, Amiya. Ayan. Salamat sa pagpunta, lalabs. Amiya Tulibas Vlogs. Ayan. Salamat sa pagpinost. Walang anumang post of W swing. Ayan. Ayan, patamsak sa nakapin mga lalabs. Ayan, di ko na nag-uragon po. Ayan, patamsak na ano kay di ko na nag-uragon. Mga ganang sweet na nga, 1 minute. Ayusin ko lang yung aking electric pan. Pabalik ako, wait lang. Ayan, sekretary ni Anthony. Ayan, shout out. Sino ata to? Sino ba si Anthony? Anthony, shout out. Ayan, inayos ko lang yung electric pan. Kasi parang sobrang lamig. Nanginginig yung ating mga laman-laman. Piririp, piririp ng pampimpim. Ayan. Pampimpim ng pampimpim. Ayan. DJ John Ray Remix. Kachupuy. Ayan. Kachupuy. Ayan. Si Amila Tulibas Vlogs. Ayan. Tayo ko lalams kung Batang Sandstorm OFW OTW Swindan. Ayan, sukli na lang po dito from Batang Sandstorm. Ayan, nagalag shout out lalabs Batang Sandstorm. Ayan, OFW, sino ba yun si Swain? Si Amelia pala. Ayan yung bukla ng Oragon ko mga lalos ng baba ng kanyang bahay. Patamsak naman ako. Ayan, tamsakan natin yung nakapin. Mami Alwen, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Mami Alwen. Patamsak naman sa nakapin mga lalabs. Ayan, Natakaan na talaga ako.
Benji Flores Remix. Palangga ko dan, ayan. Pasukli nga lang si Koy from Amiya Tulibas Vlogs. Ayan palangga, pabalikan po si Amiya Tulibas dan sa'yo. Tingnan ko Amiya kung nakadikit yung main ko para masuklian na kita. Amiya, ayan si Amiya. Ayan Ami, ayan. Ba yung pangalan mo sa main? This is RBF Mini Sound. Ayan, Amiya Tulibas Vlog. Give me la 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 la. Ayan, dance po sa nakapin. Ayan, from palangga ko. Ayan, SW swing. Dan na kayo si palangga. Pabalikan na lang. Ayan, Amiya Tulibas Vlog. Dan si Alfred Tulip. Masuklian na lang po. Niyan si Life. Yung ba ng kanyang bahay. Watching harang po from palangga ko. Salamat sa paharang lalabs. Nandiyan pa ba si si Mami Alien. Ayan. Ay, na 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 na. WC Host, ayan, salamat po lalas. Kylie, ayan. Mami Alien. Nandiyan na ba si Mami Alien? Batang Sunstorm, nandiyan din sila Loves. Batang Sunstorm. Mami Alien, nandiyan ka pa. Basta ipipin kita, ayan. Ay, the best malit sa bahay ko kung okay lang sa inyo. So, ikaw na lang ipin ko. Yan palikit sa nakapin mga lalaws. Kaya lang po ng bakas from palangga. Ayan. Ayan, Amiya, bigyan ko ng dalawa ha. Amiya Tulibas Vlogs 332. Sige, bigyan na kita ng tatlo para maging 35. Benji Flores Remix. Masbate. Good night. Remix. Palangga ko, hindi na ako nagbakas. Tusok dikit kalimbang lang ako. Iwas spam. Ayan. Nakikita mo yung mga notification sa'yo yun. Ayan. I connected to the link again. Ayan. From Kylie. Kylie, pabalikan na lang ay Amiya.
Babalikan na lang po si Kylie. Ayan. Sonic Wave Disco Mobile. Da-da-da. Be my lady of the night. Da-da-da. Patusok sa premiere. Salamat from Alper TV. DJ Zamora Remix. Tan tan tan. Sonic Wave Disco Mobile. Ayan, 7 million daw. Biglang shout out. 7 million. Thank you so much. Tusok guwapa na us. Ayan, Rina B. Biglang shout out po, Madam Rina B. Wow, sana all. Si Madam Rina B. Ayan. Ang babaeng maganda. Ayan. Madam Rina B, biglang shout out. Kumusta ka na po, Madam Rina B? Si Irene TV to eh, alam ko eh. Ayan. Muring guwapa. Ayan. Okay po, Amelia. Salamat po. From Palangga ko. Ayan. Sabi, lady of the night. Tan tan tan. Na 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 na. Hihihi. Ayan. Hindi mo naabutan si Reno. DJ Zamora Ang Madam Marina B. Tawang igalaw, igalaw. Ayan. Laba-laba din pag may time. Sana all. Ayan. Parang si iba na lang. Ayos ka talaga, Madam Rina B. Ang kinis, ayan. Marami na namang makakakit sa'yo nito. Makapag-awain ka na naman ng mga lalaki dyan, Madam Uy. Ayan. Kagigising ko lang us kaiyo na. Wait lang, Madam Rina Bia. DJ Ram. Ipin kita maya, wait lang. May bago ka na palang upload. Ayan. Laba-laba. Parang si iba na alawi lang yung laba-laba.
Ayan, Amiya Tulibas. DJ Ganda ko sa'yo. It goes a little something like this. 333. Ang gawin natin itong 35. 333. Ayan. Amiya Tulibas vlog. Salamat po from Alpoy. Ayan. Lanao del Norte, Mix Club. La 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 la. Ayan, 335 ka na, Madam Amiya. Amiya Tulibas. Rina B, ayan. Ayan, pati si Rina B, ayan, panoorin niyo ipin natin para makita nyo. Para siyang si Ibana Alawi. Ayan. Natawa tuloy si si Alpoy, ayan. Si ano yan, si Ibana, ayan. Parang may sabon ba yung nilalabhan mo, madam? Parang wala namang sabon, ah. Ayan, Dan Akrima sa vlog, ayan. Salamat naman dyan, Palangga. Yan ang tawa tuloy sa'yo si Alpoy. Panorin ko nga uli. Lanao del Norte, Mix Club. Ayan, Mami Alien. Thank you sa pag-pinhost. Ayan. Patusok sa premiere. Ayan. Ayan, Irene TV. Sisikoy dan sa paglalaba mo. Ayan. Ayan, Amiya Tulibas vlog. Nababa po ng kanyang bahay. Ayan. Amiya, thank you. Link sis. Ayan. Ayan, Amiya Tulibas. Mamaka daw po ng link mo. DJ Andrew Ayan, on the nagbaba na mix. siya, madam. Panoorin ko ulit yung Rina. Ayan. Ayan, Madam Irene. Our street, many sound system. Madam Irene, pinapanood ko ulit yung video mo. Ayan. Dikit ko to sa'yo, Madam Irene. Ayan. Iyay, love shout out. Iyay, ayan. Ginarupa, good morning. Ginarupa, ayan. Patamsak dikit please upcoming LS. Ayan. Sige, Iyay, wait lang na loves. After kay Irene, kay Rina pala.
Sir, thank you. Ayan. Maayo ka malaba sisikoy Airing TV. Sige sa'yo paglaba. Ayan. Ayan, iyay. Wait lang na loves. Tapusin lang natin si Rina. Kanyang paglalaba, ayan. Yung patusok sa premier from Alpoy, ayan. I connected to the link, ayan. Ayan mo naman yung nabila na sa'yo si Kylie. Ayan sa nakapin, parang palangga, ayan. Ayan, Madam Irene, pabalikan po yung mga dumikit sa'yo. Diyan ako pa Alpoy TV o tinamon nyo, ayan. Psychopath, BSG Tuhog, ayan. Bigyan na shout out, Psychopath, ayan. Maraging gaming Gino TWCs, thank you, ayan. Sabihin mo yun, Endams, bigyan na shout out. Irene Began, laba-laba, ayan. From Gina Rupa. Nandiyan ba si si Iyay, nandiyan ka pa? Iyay, nandiyan ka pa, Iyay? Iyay, nandiyan ka pa ba, Iyay? Iyay, ayan. This is the mix of Carles Mix Club DJs. Haha, sis Irene TV, dikit na baya akong meni mo, kini akong alagad mo ni aking gidikit. Basta Team Destruction Kampiyon. This is the mix of DJ Romar, the best. Si Iyay, antik naman ang bani mo, ayan. Yan palangga ko TW, ayan. From Gina Rupa. Nandiyan ba si Iyay? This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. DJ Romar, the best. This is the mix of Carles Yung Mix Edward Club Fa, ano ba DJs. ng kanyang bahay? Edward Fa? This is Team Gina Rupa dan Destruction. po, salamat from Alpoy TV. Basta Team Destruction Kampiyon. This is the mix of DJ Romar, the best.
Ayan, 10 million inbox. Bigyan lang shoutout. Menyo Pogina. Ayan. Kylie, what happened? Ayan. Amaya, thank you sis. Check mo mayamin mo kung dikit ba ni mo. Ang legit po, ayan. DJ Rams, the best. Sis. Ayan yung aking member po na si Love Channel. Ayan, binababa ni Nightbot. Mami Alien. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Mami Alien. Punta tayo kay Mami Alien. Kanina pa to siya. Ayan, kung may time ko si Kuy Irene, tinipunta ko sa LS mo. Ayan. DJ Rams, the best. Ayan, 10 million inbox mag-love shoutout. Ayan, hindi ko lang ng Oragon po. Patamsak naman mga lalabs. Kylie, ayan. Mami Alien. Ayan, palagag mo ako sa nakaping mga lalaw. Psychopath, ayan. Psychopath BSG, ayan. Nagawa ng kanyang by Alpoy TV, patusok sa premiere, ayan. Kylie. Danjina Rupa from Palangaco, ayan. 8 PM free time ko sisi ko ang TV og karon kadlawon na yun. Ayan, 8 million inbox. Migil love shoutout. 8 million. Yan, Mami Alien. Bempo na ng dalawa. Mami Alien. Tuhog na Alpoy TV from Psychopath. Ayan, amin tulibas lang ng bag po ng kanyang bahay. Thanks much host from Mami Alien. Ayun lang naman po. Ami at tulibas vlog OTW from Gina Ropa. Ayan.
Psychopath BSG, ayan. Irog ni Mamita, hello host, ayan. Irog ni Mamita, nag-love shoutout. Yan, may jacket ka na po, Irog ni Mamita. Thanks, ginabahan niyo upa kibay baba, ayan. Ginaro po ako tinablo, salamat. From Mami Alien, Psychopath, ayan. Amiya Tulibas Vlog, nagbawa po ng kanilang mga bahay, ayan. Mga lalas palablab naman ako sa aking mga member dyan. Ayan, si Vladi Coder po. Binababa ni Nightbot. Padikit naman ako mga lalabs. Irog ni Mamita, ayan. Tamsak Dan Host, may galang shoutout. Ayan. Salamat sa iyong patamsak, Mami. Ayan. Irog ni Mamita. Amiya Tulibas Vlog, ayan ang bapo ng kanyang bahay. Amiya Tulibas Vlog. May ofisis man di ay karon, ayan. Connected to the mail, ayan. Mami Alien, pabalikan na lang po si Kylie. Mami Alien, pabalikan po si Kylie. Dan na po sa'yo. Ayan, Rinabi, nagbaba po ng kanyang bahay, Rinabi. Thanks, Sisi Jenna. Dan na po ako sa'yo kanina, Sisi, from Amiya Tulibas Vlogs. Ayan. Na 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 na. Dan po, Mami Alien, cute po ng alaga nyo po. Ayan, tulog, hihihi. Parang palangga ko. Ayan. Patusok sa premier ni Apo yung mga lalams. Wala yung ating music. Thanks for watching. A like would be appreciated. Let me know, ayan. When you guys are connected to me, please. Ayan. Walang nga, nasuklian na kita. Thank you from Rina B. Ayan. Rina B. Salamat po, Mami. Ayan. Ayan, Gina Rupa, nabuha po ng kanyang bahay. Rina B, ayan. Yung aking member po na si, Party Music, di Jackie, po nabuha ng kanyang bahay. Thank you, Rina B, ayan. Samira, nabuha ng kanyang bahay, Samira.
Ayan, Samira po bumaba ng kanyang bahay. Samira. Ayan, Madam Mami Alin, bigyan po ng dalawa. I'm still here, everybody, from Kylie. Ayan. Pam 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 pam. Ayan. Ayan, si Kylie po binaba ni Nicola ng Oragon. Ayan. Kylie Dan from Marina Bay. Ayan. Yan po si Kylie po, palablag naman mga lalaws. Ayan, si Sikoy Iron Demeduha na lang, kulang baka naman dyan. Ayan. I touch all time high. Libas. Sino ka na magbigay sa'yo, Amia? Nabigyan na kita kanina, 5, ayan. Ako na magbigay sa'yo ng 2. Salamat po, Mami Alin, from Palangga ko, ayan. Ayan, Mami, ito libas. Hinilihan kita uli ng 2. Para mag-40 ka na. Moonlight. Tibay din Palangga. Ayan, from Mami Ariel. All time lover. Grace Jun Lami-Lami, Minilab shout out. Harang here, tusok host. Ayan. Salamat sa patusok lalabs. Grace Jun Lami-Lami. Ayan.
Patusok bagong upload, host. Sige, lalabs. Grace June. Ayan. Punta muna tayo kay Gina Rupa. Sunod na ikaw. Ayan. Ayan, 340 ka na po, ano? Sino ba to? Si Amelia? Si Amelia Tulibas. Irog ni Mamita Dan from Gina Rupa. Out muna ako, antok na. Salamat sa lahat sa nagbigay ng ayuda. Ayan. Lalo na kayo. Ayan, okay lang. Thank you so much, lalabs. Sige, matulog ka na dyan. Grace, sunod ka kay Gina Rupa, ha? Wait lang, lalabs. Jessica Peña Flor, magandang umaga, host. Ayan. Miguel love shout out. Jessica Peña Flor, ayan. Kelly Krifner Vlog, dan sa cartoons bakas dikit, ayan. From Mami Alien. Gina Rupa, ayan. Dan sa nakapin, ayan. Grace June, wag ka umalis, ha. Ayan, brother Ayan. Marasigan Gilab shout out. Thumbs up po. Ayan. Salamat sa iyong patamsak dyan. Ayan. Irog ni Mamita o TWTY from Mami Alien. Ayan, Jessica Peña Flor. Nagawa po ng kanyang bahay. Ayan. 10 million and Gilab shout out. 10 million and Gilab shout out. Ayan. Irog ni Mamita, you're welcome. Ayan. Rina binagbaba ng kanyang bahay. Grace June Lami-Lami. Ayan. Grace June, ikaw na susunod ko lalabs, ha? Wait lang. 2 minutes. Jessica Peña Flor, ayan, nakuha po ng kanyang bahay.
Ayan, Rina B, nabuba ng kanyang bay mga lalab. Si Rina B. Harang from Ilog ni Mamita. Ayan, salamat sa paarang po. Ilog ni Mamita. Ayan, bro, ayan, marasigan dan from Jessica Peña Flor. Ayan, bro, ayan, pabalikan na lang po si Jessica Peña Flor dan sa'yo. Ayan, Jessica Peña Flor dan salamat, galing ng bata ha. Ayan, from Gina Rupa. Ayan, Ria B, tamsak dikit kalimbang dan from Irog ni Mamita. Ayan, Irog ni Mamita dan sa salo-salo may bakas dating dikit para Mami Ariel. Ayan, ayan, palangga ako, nagbaba ng kanyang bahay. Grace June official dan makikain po. Ayan, from palangga ko. Ngayon dinikitan kita ng dalawa, Gina Rupa. Punta tayo kay kay Grace June Lami-Lami. Nandyan pa ba siya? Grace June Lami-Lami. Only can you please put the notification on, please, so you can get notified, or please so you just put the notification because I wanted to let you guys know about that. Okay guys, hindi na po ako sa nakapinos kanina. Ayan, sige, palangga ako, thank you so much. I connected to the link. And ayan, Rina B, nagba po ng kanyang bahay. Rina B, yan, 10 million and daw, biglang shout out, 10 million. Ayan, si channel Miguel Love, shout out lalabs, kumusta na yung mo, WH? Bilin kita kagabi uli. Ayan, at hindi ako nagiles. Miguel Love, shout out, beautiful host. Ayan, from Cassie channel. Ayan yung aking member po na si Jonaski po. Ayan, binababa po ni Nightbot. Palablab naman ako mga lalabs. 1.1 na lang kulang host. Ayan, sige mamaya Nilmar, play kita uli. I-check mo lang yun every 2 to 3 days. Ayan, Grace June official, pasukli na lang from palangga ko. Ayan, malapit na yan Nilmar, mga na lang yan, isa't kalahating buwan. Ayan, thank you sa pag-play lagi. Walang naman Nilmar. Ayan, dapat nagsabi ka rin kay Kuya June, hindi siya pumunta ngayon. Napupunta ka ba sa LS niya?
Play kita uli mamaya. Ayan. Ang ginagawa ko sa pag-play ko ng video, yung 2 times ko para mabilis matapos. 2 times, ayan. Kasi pag normal lang, maabutin ng siyam-siyam mo yan. Jessica Peña Flordan po, hindi makabakas close yung comments, ayan. From Irog ni Mamita. Ayan, Nilmar na din ka ba, Nilmar? Tamsak lang, sapat na, ayan. Hindi love shout out. Ayan, Mami Alin na baba ng kanyang bahay. Mga lalabs, may sabihin pala ako sa inyo. Nakaano na pala ako, nakasahod na. Yung first sahod ko kay Lolo, ayan. Na-receive ko na siya nung nung 21, nag-email si Google, ayan. Ayan, palangga ko, nabuha ng kanyang bahay. Palangga, ayan. Oh, congrats host, ayan. Oo, Nilmar. Unang sweldo. Ayan. 5,200. Ayan. $5,200 may pa butal-butal. Ayan. Pag namuni ka, Nilmar, mag-sahod ka din, ayan. Ayan, Team Kambal, mag-love shoutout. Mega hello host, tamsak dan, ayan. Salamat sa patamsak naman dyan, Team Kambal, ayan. Harang host from Irog ni Mamita, ayan. Congrats, Sisi host, ayan. Ayan, maraming salamat po. After kailan ba ako namuni noong October, November, December, January, February. Ayan, after 4 months nakasweldo na ako. Ayan, Grace John Dan full pack, ayan. From Francie Travel Vlogs. Like 42 hosts, ayan. Billy's Adventure Channel, big love shoutout, ayan. Team Kambal, ayan, nabuha ng kanyang bahay. I have another video coming, ayan. From Kylie, ayan. Thank you so much, Kylie. Mami Alin, ayan, nabuha ng kanyang bahay. Billy's Adventure Channel, big love shoutout. Grace June Pulpak na, ayan. From Reno Oposa. Ayan, Rino, bumalik ka. Grace June Lami-Lami Pulpak dan, ayan. From Irog ni Mamita. Rino nagbuha ng kanyang bahay, ayan. Grace June dan from Reno, ayan. Nanluwin and dance biglang shoutout, ayan. Okay, team, ayan. Tumae lang ako, host, ay gal. Baka may kumakain dyan, Rino, uy. Ayan, TV din, full pack from Francie Travel, ayan. Rino po sa dikit dan from Belly's Adventures, ayan.
Ayan, Reno, pabalikan si Bill's Adventure. Dan na. Dan sa'yo. Tan. Billy, o tinaboy parang Reno. Ayan. Kasi channel. Ayan, ang ba ng kanyang bahay. Kasi channel. Billy, okay na. Ayan, from Reno. Grace June, pasukli na lang from Palangga ako. Ayan, Palangga ako. What are you gonna do after the live stream? Ayan. Of course, Kylie, I will sleep. I will sleep because I have work. After here, I will sleep 5 hours. Then after that, I will wake up, then I prepare myself, then after that I'll go for work. Ayan. Francie Dan, memory gap mo. Ayan. Loko-loko to si Reno. Sabi niya, same sleep. Okay, I hope you sleep good. Ayan. From Kylie, thank you so much. Palangga ko Dan. Ayan. From Team Kambal. Dan na ba kayo sa nakapin, mga lalabs? Dan na sa nakapin kayo, mga lalabs. Dan na ba kayo? Ayan. Ayan, mamita Dan sa mukbang mo di masarap. Joke from Reno Oposa. Ayan. Pasaway ka talaga, Reno. Hope you're having a good time so far. Ayan. Ayan, Team Kambal, pulpak Dan po from Erog ni Mamita. Ayan. Mga lalabs yung aking mga member. Padikitan nyo naman dyan, mga lalabs. Yung mga binababa ni Nightbot. Ayan. Thank you so much. Palangga ko Dan, pulpak sa'yo. Ayan, from Team Kambal. Kasi channel nakapin po. Ayan. Okay po, Team Kambal o TW. Ayan. Reyna, ayan mo ba ng kanyang bahay? Ang laki ng bahay ni Reyna. Ayan. Tamsak from Annalyn Galindes. Ayan. Migalam shout out. Annalyn Galindes. Fancy Travel Vlog Dan. Ayan. From Venus Adventure. Ayan. Venus Adventure Channel Dan. Ayan. Annalyn Galindes na gawa ng kanyang bahay. Mga nalas, padikit naman ako sa aking mga member dyan. Ayan. Si Bella Pick and Mix Vlogs. Venus Adventure Channel. Ayan ang gawa ng kanyang bahay. Tambal Dan sa talong mo di masarap. Buang. Already connected to Mamita. Ayan, Mamita, pabalikan po si Kylie. Ayan, dan na po sa'yo, Mamita, si Kylie. Ayan.
Rina V, ayan. Rino, panoorin mo si Rina V. Click mo yung video niya, Rino. Makikita mo si Ibana Alaw. Annalyn Galindez, ayan. Dikit dan from Belly's Adventures, dan puting kembal full support from Palangga, ayan. Baby Dikit dan from Belly's Adventure Channel, ayan. Ding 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 ding. Yan, Mami Alien po na ba ng kanyang bahay, Mami Alien? Sabi niya, ayaw rin dan sa labada mo, tamsak lang sa keyboard. Dating dikit na yan. Buang. Just be sure, do you want to do my link? Just to be sure, ayan. Irog ni Mamita, pabalikan na lang po si Kylie dan sa'yo kanina, ayan. Thank you, Reno, ayan. Mami Alvin, pabalikan po si Belly's Adventure Channel, ayan. Dan na po sa'yo. Reno, pabalikan si Irog ni Mamita. Dan na din sa'yo, Reno, ayan. Pam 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 pam, ayan. Nangalay man, uy. Ayan, yung aking member po na si Akrema po, ayan, binababa ni Nightbot. Ayan, Animal Lovers, mega love shout out. Mega love shout out, ayan, Animal Lovers, host for the 6 thumbs up for you, ayan. Salamat, Animal Lovers, kumusta ka na lalams? Dan po sa nakapun kasi Palangga ko, ayan. Kasi babalikan si Palangga, ayan. Kasi channel. Pag sure ay rinwa kay hugas. Animal Lovers, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Loko to si Rino, eh. Lirog ni Mamita, nandyan pa ba? Ayan. Lirog ni Mamita. Reggie Flores Remix. Na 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 na. Animal Lovers, Dikit dan, ayan, from Belly's Adventure Channels. Ayan, Animal Lovers, pabalikan na lang si Belly's Adventures dan sa'yo lalabs, ayan. Salamat, Belly's, o tinamoy from Palangga ko, ayan. Kasi channel dan tamsak, ayan, from Animal Lovers. Ano mo nagbaba ng kanyang bahay, ayan. This is RBF Mini Sound. Naghugas in tawon ko rin, oy, humot na na gani. Buang. Annabelle, let you go, why? Ayan, 10 million in the house, we will shout out.
Thank you so much, Team Kambal. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay, Team Kambal. Mga lalabs, mahina na yung aking boses kasi may mga tulog na dito ha. Ayan. Post dan tamsak sa video mong Benz, di naman masarap. My God. Pero naman mo. Masarap kaya yan? Masarap kaya ako magluto? Hindi ko lang na masarap magluto. Ayan. Ayan yung aking member na si Batang Sunstone po binangba ni Nightbot. Ayan. Hanggang sa Belis Adventure, pabalik na lang po. Ayan. From Kasi Channel, I connected to the link. Ayan. Hirap ni Mamita, pabalikan na lang po si Kylie. Ayan. Team Kambal OTW from Generopa. Ayan. Generopa uwi. Ayan. Magawa na kanyang bahay. Team Kambal. Kasi Channel OTW from Team Kambal. Ayan. Belis Adventure full factor. Ayan. From Animal Lovers. Okay lang yun. Just love yourself. Buang way. Ayan din, nagpo nagawa ng kanyang bahay eh. Palangga ko tamsak dikit kalimbang dan from Irog ni Mamita. Irog ni Mamita, balikan mo po si Kylie. Ayan. Jessica dikit po sa nakapin from Jessica Peña Flor. Ayan. Irog ni Mamita, pabalikan si Jessica Peña Flor. Team Kambal dan tusok at na lang dating dikit. Ayan, from Gina Rupa. Jessica Peña Flor na baba ng kanyang bahay. Ayan. Ayun po na baba ng kanyang bahay. Nasuklaan ko na ho si Kylie. Ayan. Sige, salamat na loves. At Animal Lovers po nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Animal Lovers dan from Jessica Peña Flor. Ayan. And Animal Lovers, pabalikan si Jessica dan sa'yo. Ayan. Rina V, nagawa ng bahay. Ayan. Team Kambal dan tusok. Ayan, sarap ng mahaba. Anong mahaba? Jessica Peña Flor. Ayan, nagawa ng kanyang bahay. Nilmar Kasi Channel dan Pulpax. Ayan. From Team Kambal. Dan na din po kay Jessica. Ayan. From Irog ni Mamita. Animal Lovers. Ayan. Jessica OTW. Dan sa'yo, Gina Rupo, pabalik na lang from Kasi Channel. Ayan. 8 million and those mga nabi shoutout. Ayan. Nilmar, ikaw ba natutulog ka pa ba? Sing with the beat with DJ Zamora Remix. Ayan, Gina Rupa noted. Ayan, from Team Kambal. Jessica Pulpak. Ayan. Your Kulit Kids from Animal Lovers. Jessica OTW from Reno. Ayan. Sonic Wave Disco Mobile. Kasi Channel dan from Jessica Peña Flor. Ayan, Jessica Peña Flor, ang ba ng kanyang bahay. Ayan. Yan lang. Be my lady of the night. Sing with the beat with DJ Zamora Remix. Si Mamita pala to, Mamita MK. Ayan. Mamita. Thumbs up po sa ayan. Tax Official, mega love shoutout. Rino po nagbaba ng kanyang bahay, si Rino. Ayan. Ang ganda po sa mga sukli. Ayan. Ano ba yun? Sonic Wave Ang ganda mo pala umuulos. Dog.
Pero na tumigil ka, uy. May nala ang boses natin at may tulog. Salamat po sa mga sukli from Jessica. Ayan. Reyno upo sa puno ba ng kanyang bahay. Ayan, Animo Lovers. Punta muna tayo kay Jessica. Tapusin ko lang na pala si Oo nga kapatid, yung ungol boses mo. Ayan. Buang ka talaga rin noon. Ginaro po OTW from Animo Lovers. Ayan. Doon na ba kayo sa nakapin mga lalabs? Ayan. Oh, the night. Kamsak na lang Jessica. Ayan, dating dikit. Blowing your harang host. Ayan, salamat naman Reyno sa pag-play ng aking harang. Chani na. Ayan. Ting kambal. Mas bati. Ayan. Ginaro pa dan watching dating dikit. Ayan. For the night. Ayan, Romeli Chua, dikit ko po sa'yo. Ayan. Sulit sa haba. Kumakain ka ba nito? Ano ba yan? Then it goes a little something like this. Magisayaw, magiyataw kay DJ Rams. Guwapo. Ayan, Reyno po. Victory Adventure USA. Miguel love shout out, madam. Ayan. Victory Adventure. Thank you so much po, madam. Ayan, sino ba to? Si Romeli Chua. Si Tim Kambal. Ayan, nilikitan kita ng isa. Here and now, host, kumusta? Ayan. Okay lang po, Victory Adventures. Ayan. Kumusta ka din? Hirog ni Mamita OTW. Ayan. From Animo Lovers. Kasi channel. Ayan. Ang gumawa ng kanyang bahay. Kasi Edward Fang. Diyan si Edward Fang. Victory Adventure. Ayan. Palablab mga kapatid. Ayan. Like this. Edward OTW. Ayan. From Reyno. Forever. Ayan. Amber's TV vlog dan. Dikit po sa'yo, madam, palablab po. Ayan. Lanao del Norte, Mix Club. Ayan, Amber's, may jacket ka na po. Harang ulihos from Irog ni Mamita. Ayan. Salamat sa paharang po, lalabs. Edgar Fadan. Ayan, from Reyno Oposa.
Animo lovers, ano ba ng kanyang bahay? Animo lovers. Lanao del Norte, Mix Club. Team Kambal. Yan na pala ako kay Team Kambal. Ayan, Amber's 22 TV Vlogs. Ayan. Nababa ng kanyang bahay. DJ Arjun on the mix. Kambal, check mo comment section mo from Reno. Ayan. Bilis Adventure, nababa ng kanyang bahay. Team Kambal, Dan Kamsak, Toro Minicholo already connected. Ayan. Wax Official, may nag-shout out. Animo Lovers, nababa ng kanyang bahay. Ayan. Victor Adventure USA. Ayan. Pinupo sa shout out. Our street, many sound system. Ayan, Pentakill Philafil, hello host, good morning. Ayan. Parang Pentakill Philafil, how are you? Ayan. Kumusta sis? Okay lang po. Ayan. Bro, ayan, Marasigan, may walang shout out. Ayan. Ibang pulpak po sa nakapin pasukli po, idol. Ayan. Team Kambal, pabalikan na lang yung mga dumikit sa'yo. Ayan. Legit hero ang kapatid, balikan mo kayo after 5 minutes. Ayan. Animo Lovers, ayan mo ba ng kanyang bahay? Victoria Adventures. Ay, manalas palablab naman ako sa nakapin. Ayan, Amber Dan, parang kayo na oposa. Bro, ayan, Marasigan, ay nababa pa ng kanyang bahay. Buti na mula sa nakapin. Ayan. 10 million dollars magalang shoutout. Palangga, ayan. Nababa ng kanyang bahay. Bro, ayan, Marasigan po, nababa ng kanyang bahay. 10 million dollars magalang shoutout. Ayan. DJ Arjun on the mix. Hostings, peace. Ayan, pamilya de Estrada, thank you. Ayan, thank you so much, pamilya de Estrada. Ayan, Marasigan Dan na. Ayan. Trap your link, ano, pamilya de Estrada. Mark, ayan, magalang shout out, tamsak. Ayan. Salamat sa iyong patamsak dyan. Ayan. Mark, ayan, Swanner. Edward Fa, ayan, naman ang kanyang bahay. Mga lalabs yung aking mga member po binababa ni Nightbot. Ayan. Sino ba to si Amber? Ang baby pa ito si Amber, oy. DJ Arjun on the mix.
Concerned kita kay kay Amber, ikaw sunod kay Animal Lovers, ha? This is the mix of Carles Mix Call DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of Salamat po, Madam. Ayan, from Amber 22. Sarah, Miguel, shout out. Ayan. Mark Ian Swanner, ayan. Kung with sa Miguel, shout out. Ayan. Thank you so much. Ayan, dikit ko to sa'yo, Animal Lovers. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Call DJs. DJ Romar, the best. Ayan, Jeff Blanc, Miguel, shout out. Thumbs up dan, house. Ayan. Salamat sa iyong patamsak. Ayan. Dan now on the pin from Victoria. Ayan. Hindi mo lovers, pabalikan mo mga dumikit sa'yo. Ayan. This is the mix of Carles Mix Call DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. Walang ako dan na Animal Lovers. Ayan, pasukli na lang. Mamitidan dikit po kalimbang. Ayan, from Pintakil, Philippines. Ayan. Thank you so much. Salamat Team Kambal po. Ayan. Ano si Amber? This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. Okay lang siguro Animal Lovers, mag-ingat ka palagi lalabs, ha? God bless you always. Ayan. Sige, Animal Lovers, mag-ingat ka palagi. God bless you. Ayan. This is the mix of DJ Romar, the best. Team Kambal, dating dikit tusok dan. Ayan. Mark Ian Swanner, nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Kung Sapiya nagawa ng kanyang bahay po. Ayan, Rino. Nagawa ng kanyang bahay, Rino. Ayan. Then Sarah from Team Kambal. Ayan. Cooking with Sapiya dan full pack na din. Ayan. Let's cooking with Sapiya, connect to Amber. Ayan. Mami Alden, ang nagawa ng kanyang bahay. Salamat po, host. Ayan. Bro, ayan Marasigan. Ayan, nagawa ng kanyang bahay. DJ Ram, the best. Sarah Sukli din po, salamat. Ayan. Bigyan kita ng 5, Amber. Animal Lovers dan from Victoria. Ayan. Bigyan kita ng 5, Amber, ha? Ayan. Wait lang.
Wellington Pasos, biglang shoutout, ayan. Number 22, ayan, OTW from Ailynski. Lanao del Norte, Mix Club. Noted Zara from Victory Adventure, ayan. Amber TV Blandan, full pack from Team Kambal, ayan. Ikan sa ang kamot, pot, kapot, kapot. Ikan sa ang kamot, pot, kapot, kapot. Ikan sa ang kamot, pot, kapot, kapot. Ikan sa ang kamot, pot, DJ Ram, the kapot, best. kapot, kapot. Upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school. Ayan, Amber TV, pasukli na lang dan sa'yo, TY from Ailynski, ayan. Ailynski naman ng kanyang bahay, ayan. Ailynski dan sukli may bakas, ayan. Lovers dan from Jeff Vlogs, ayan. Ayan, Amber, binigyan ka ng 5, ayan. Binigyan kita ng 5, Amber. Ayan, road to 100 yung nakaping mga lalabs. Sara Radadan, ayan. Sara, ayan, Palanggadan, ayan, from Sara. Yung kambal kanina padikit may bakas, ayan. Sure. Iron Blue, may love shout out. Hi, host, tamsakdan po, ayan, from Iron Blue. Mag-love shout out, lalabs. How are you, ano? Iron Blue, how are you, lalabs? Ayan, Jomaro, may love shout out. Tamsakdan host, ayan. I'm fine po while watching in Pajaira po, ayan. And thank you so much, Iron Blue. Pumilitsyo dating dikit tamsak na lang, ayan. From Mark Ian Swanner.
Kung sana po malamikit palablab po in right way, matakaw si Lolo, ayan. Ayan na, dikit na ako ng isa kanina, Amber. Walang pa ako ng 4. DJ John Ree. Ayan, full support dan Sukli Sara from Palangga ko, ayan. Pintakil Filafil po, ayan. Nagba ng kanyang bahay. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Victory Adventure US dan pulpak sa sis, ayan. From Team Kambal, Amber 22 po, ayan. Pabalikan na lang si Palangga, Amber. Ayan, Cooking with Sapia, nagbuman ng kanyang bike, Cooking with Sapia. Yan, irog ni Mamita Dan, salamat from Amber. And Palangga ko, TW po, ayan. From Amber. Amber, please po, ayan. Dan si Palangga sa'yo, pasuklian na lang, Amber. Amber na kapin, pasuklian si Palangga, ayan. And thank you, Irene from Pintakil Filafil, ayan. Pipa World Other Gaming, mega love shoutout, thumbs up, ayan. Pintakil already connected po from Irene Blue, ayan. Pintakil pa, please connect to Irene Blue. Thank you so much, ayan. Palangga ko dan po, salamat from Amber, ayan. How is everything, ayan. Everything is okay, ayan. Salamat po, Amber, ayan. Buang na, oy. Sara Dan Sukli watching 2 videos, the wedding and also pinupul watch kita, ayan. Chan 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 chan. Heartbeats.
Alien, Tentacle, nagawa ng kanilang mga bahay. Ayan. Let's laba. Tamsak long time friend. Ayan. Love the music house. Ayan. Ayan, salamat po. Victoria, USA. Thanks, ma'am, from Sarah. Ayan. Ayan, kung sa pinuha ng kanyang bahay, Irene Ludan. Ayan. Sa video mo dating likit. Ayan. From Jeff Vlogs. Irene Blue, I just give you one banana, my friend. Ayan. From Team Kambao. Ayan. Pentakill, Pilafil. Ayan. Pinuha ng kanyang bahay, Gang Sakdan. Sekretary ni Akish Riders. Ayan. Thank you so much, Akish. Halos lahat na nakadikit sa iyo, Amber, yung aking alagad. Jet Vlog, OTW palang vlog po. Ayan. Jeff Bahay po from Irene. Ayan. Let's make a shout out. Tingnan mo yan. Ayan. Ayan, kumiwid sa Pia. Puno ba ng kanyang bike? Kumiwid sa Pia. Ayan. Labo. Jet Vlogs dan po. Ayan. I touch you. Ayan, bro, ayan, Marasigan, nabuka ng kanyang bahay. Ayan, Mark Ian Swanner po, nabuka ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Pentakill Filafil, Mark Ian dan po, Dikit Kalimbang. Ayan, from Pentakill Filafil. Ayan, Pentakill Filafil dan Sukli po from Palangga. Ayan, salamat Palangga ko from Pentakill. Ayan, Pentakill Filafil. Mami, ayun din sa'yo pasukli from Amber. Ayan, W si Pentakill from Palangga. Ayan.
Rosbal Sumudan from Mark Ian. Ayan. Yan yung pinaka-pin road to 100 mga lalabs. Ayan, salamat Amber. Sandal muna ka mga lalabs, nakakangalay. Ayan, Iron Blue, dan Pulpak, please connect. Ayan, Iron Blue, please connect to Amber on the pin. Ayan. Ayan, Sarah nagawa ng Iron Blue dan from Sarah. Ayan. Sino ba si Sarah? Sarah Rada. Ayan. OTW Sarah from Iron Blue. Ayan, Pintakil Philippine. Ang ba ng kanyang bahay? Amber OTW from Mami Aliel. Ayan. Victory Adventure USA Amber 22 OTW. Ayan. Ayan, Victoria Rinavin ang mga kanyang bike humid sa Pia. Ayan. Iron Blue buka ng kanyang bahay, Tins Irene from Sarah. Ayan. Love channel, dikit na host. Ayan. Salamat sa pagdikit mo dyan, lalabs. Ayan, Jeff Vlogs. Nagawa ng kanyang bahay with Mami Alien Pulpak. Ayan, from Jeff Vlogs. Gawin mo yung last big love shout out rin na V. Ayan, nagawa ng kanyang bahay. Okay, sa Pia po nagawa ng bahay. Labulo si host from Palangga ko. Ayan, 12 na yun. Announcement ka lang shout out. Mga lalabs, ano lang ako, mag-inom lang ako ng tubig. Wait lang po, babalik ako. Ayan, host dan sa video mo, thumbs up and bakas.
Sige, Pentakill, titingnan ko yung bakas mo, ha. Ayan. Inom lang ako ng tubig, mga lalas. Babalik din ako, wait lang. Saka baka magtimpla ako ng kape, ayan.
Ayun mga lalabs, nagtinda lang ako ng kape. Ay, nagtinda lang ako ng kape. Uy, kasi ako yun na naiinlip. Ayun, 11 million in the house. Mag-love shoutout. Nagtinda lang ako ng kape. Pararada dan tuyo, ayan, from Dammer. Kakain. Ayan, kape tayo mga lalabs. Mainit pa. Kumusta na yung nakapid? Ayan. Ayan, 84 pa rin siya. Ayan, RMG 83 TV. Mag-love shoutout. Ayan. Present host. Going with Sapi. Ayan, mag-love shoutout na loves. Isabel Dammer dan Pulpak po, ayan. Amber, ayan. Anong nangyari sa'yo, Amber?
Ayan, dumber than sukli. Thanks from Sarah. Ayan. Iron Blue po nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Amber, dito man pakita Amber ha. Ito pala, di pala ito dikit sa'yo. Ayan. Mga lalabs, dadan na kayo sa nakapin. Ayan. Ayan, 85 ka na ano. Amber. Hindi po madam. Kasi kanina inaantok ako eh. Kaya kailangan ko magkape. Rose balsumo dan sukli po. Ayan. Kape tayo mga lalabs. Ayan, itim na itim. Ang sarap, mainit. G Family, mega love shout out. Nandiyan pala si G Family. Ayan. Palikit ako sa nakapin mga lalabs. Road to grade 1. And Iron Blue, ayan, Dan from secretary ni Akish Briders. DJ John Ray Remix. Amber. Cooking with Sophia, dating dikit po, ayan. Ana talaga ako. Pumila tamsak long time friend, ayan. Ana talaga ako. Pumila di Estrada ng ganda siya. Sino ba si Damar? Nandiyan pala si Karapatan, oy, ayan. Masbate Remix. Tiririn. Salamat po. Ayan, magkape tayo. DJ John Ray. Okay, Kylie, I will drop your link. Kylie, wait. Dumber than plus check. Ayan, from Cooking with Sophia. Amber TV Vlogs po. Ayan, ang mga ng kanyang bahay. Ngayon mga lalas, pakikinig naman ako kay ano,
Richard Magbato TV, mega love shout out. Ayan. Good morning po. Ayan. May jacket ka na po. Tapi naman ang ilong ay. Ayan, Richard Magbato TV, mega love shout out. Salamat sa pagbisita, host, sa aking bahay. Please connect to Kylie mga lalabs. Ayan, binaba ni Android 19 si Kylie Kripner. DJ John Ray Remix. Madikit naman sa nakapin mga lalabs. Android 19 dan full pack. Ayan. Kylie, please connect to Amber. Ayan, thank you so much. Cooking with Sapia, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Richard Magbato TV, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Richard Magbato, ayan. Hindi ko na nang oragan, may love shout out, ma'am, ayan. May love shout out po, Richard Magbato, ayan. Natak-an na talaga ako. Reggie Flores Remix. Party music, may love shout out, the loves. How are you, party music? Iron Blue, I will give you one banana, Iron Blue. Ayan. This is RBF Mini Sound. Let you go. Ayan, si party music mga lalabs. Palablab naman ako. Ayan. Party music done to your house. Ayan, from Richard Magbato. Party music, please connect to Richard Magbato. Thank you so much, lalabs. Feels like I'm dancing along with the music. Ayan. Dammer dance of Lilods. Ayan. OTW sa nakapin. Ayan, from Victoria Adventures. Ayan. Gawa na nila mag-shout out. Madam Ara. Ayan, si Madam Ara.
Salamat host. Ayan. Kapit tayo mga lalabs. Patusok po. Ayan. Kapit tayo mga lalabs. Richard Magbato dan po sir, dikit happy birthday. Ayan. From Pintakil Falafel, Pilafil. Ayan. Katamsak guys. Ayan. From R&L's Vlogs, upcoming LS. Tamsakan natin yung madam ano? Ara. Tonight. Masbate Remix. Too much money this party music. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Sonic Wave Disco Mobile. Alzaki, may love shout out. Ayan. Good morning lalams, Alzaki. Be my lady of the night. Under the Be my lady of the night. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Sonic Wave Disco Mobile. Sumayaw-sayaw. Ayan. Teres, may love shout out. Padikit po please. Ayan. Sumayaw-sayaw-sayaw. Richard, thank you po. Ayan. Ayan, dikitan nyo yan si Richard Magbato po. Ayan. Nag-ilistahin mga lalabs. Yung mga maliit pa yung bahay dyan, dikitan nyo yung mga lalabs. Ikalimbang nyo yun, pati si si R&L's Vlogs. Ayan. Mga nag-ilis yung mga lalabs. Madaming mga tao dyan. Ayan, JN Moto. Be my lady of the night. Yung kalimbangin nyo yun si Richard Magbato mga lalabs. Yung mga baby pa yung bahay. Pati si Madam Victoria. Ayan. DJ Zamora Remix. Masbate Remix.
Ailynski Masbate. Good night. OFW sana Captain, ayan, thank you so much. Alzaki, how are you Alzaki? Ayan, Amber Dan from Alzaki. Ayan, Magisayaw, magiyataw kay DJ ayan, Ram. Billy's Adventure Channel. Alzaki Dan dikit, ayan. Alzaki, please connect to Billy's Adventure Channel, ayan. Ayan, Marvin Peña Flor, nagbapo ng kanyang bahay. Inom tayo ng kape mga lalabs, pampatanggal ng antok. Yung Alzaki po nang gawa ng kanyang bahay. Hindi kitang-kita na isa Madam Victoria. Ayan. DJ Rams, idol. It goes a little something like this. Thanks sa pin-host. Ayun, walang alaman po. Ayun. Night host, night everyone. God bless. Ayan. Good night Irene. Ayan. Thank you so much Lalab. God bless you always. Ayan. Kim Kat. Ayan. PH. May love shout out. Ayan. Kim Kat. Mix Club. Anong nangyari? Live channel, ayan, from Billy's Adventure. Amber Dan to you kanina in case di mo makita, ayan, from Victoria Adventure. Imkat PH Dan from Marvin Peña Flor. Imkat, ayan, nababa ng kanyang bahay. DJ Rams, idol. Lanao del Norte, Mix Club. Ayan, Kim Kat, nabalikan na kita ha, Kim Kat. First time! Tapi tayo mga lalag, ubusin ko lang to.
DJ Edwin on the mix. Team Cut, nasuklan na kita. Ayan. Team Cut. Thank you so much, Lalabs King Cut. Ayan. Here we go again. Our street, many sound system. Samsakdan host from JC N8 TV. Ayan, nag-love shout out. Nightbot Dan, ayan. From Marvin Fina Flo. Sino sa Nightbot? Hindi kita nung sino, ayan. Yo, give me something to dance to. Here we go again. Ayan, Angie Vlogs, 65 tamsak. Nag-love shoutout, Angie Vlogs. Ayan. Salamat sa iyong patamsak, Lalab. Salamat po sa support po. God bless po. Ayan. God bless you to Pentakill. Ayan. For the first time. Ayan. Saan ka natin takil? Anis ka na? Ayan. Yung baba ka ng bahay? Oh. DJ Edwin on the mix. JN mo, tapasok na lang from Amber. Ayan. Do it. Nag-love shout out. And thank you so much. Ayan. Ang sa kinagawa ng kanyang bahay, Richard Magbato. Ayan. Aray ko na nga lang yung aking paa. Sakit. Ouch. Oh. Nangala yung paa ko, ang sakit. DJ Edwin on the mix. Do it. Ayan, padigit po from Terrace. Ayan. Here we go again. Yung takil si Rosbal. Sumo pala to. Takil OTW sukli mo. Salamat from Angie Vlogs. Ayan. JN mo to dan from Alzaki. Ayan. Terrace dan from Marvin Fina Flor. Ayan. Marvin Fina Flor mo ba ng kanyang bahay? Ayan. Pitaki Phil. Ayan. Full pack. Pabalik na lang. Ayan. Dan sa Batang Sandstorm. Ayan. Salamat po, This is the madam. mix of Carles and Mix Call Victory DJ. sa pagdikit kay Batang Sandstorm. Ayan. This is Salamat sis Angie. Ayan. Basta Team Destruction Campeon. This is the mix of DJ Romar, the best.
JC Onet TV, ayan. Pabalikan na lang Jensen si JC dan sa'yo. This is Team Destruction, powered by Kaila's Mix Club DJs. There is OTW, ayan. From Amber 22 TV Vlogs. Dan po, Amber 22 Vlogs from JN Moto, ayan. Ang this vlog OTW from Victoria, ayan. Amber Dikit Kalimbang all from Ara, ayan. Upcoming LS. This is the mix of Kaila's Mix Club DJs. This is Team Destruction. Alzaki, ayan. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of DJ Jensen, I will connect this one sa'yo, ha, ayan. This is Team Destruction, powered by Kaila's Mix Club DJs. This is the mix of DJ Romar, the best, the best, the best. Salamat po, Angie, ayan. Ikan sa ang gamot, pot, kapot, kapot, ikan sa ang gamot, pot, kapot, kapot, ikan sa ang gamot, Upcoming premiere, ayan, from Angie. Sikitan sa natin yun, Angie. kapot, kapot, kapot. DJ Ram, the best. Salamat po sa mga sukli. Salamat, host from Marvin Pina Floor, ayan. Maraming salamat din, Lalans. DJ Ram, the best. Ito na si Angie. Si Angie, ayan. Si Angie, nasaan na siya? Lanao del Norte, Mix Club.
Ano naman po, ayan. Easy rounds the best. Upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. Who's old cool? If you wanna get down, there it is. Upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. Who's old cool? If you wanna get down, there it is. Upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. Who's old cool? If you wanna get down, there it is. Let me hear you say. Yeah. JC Onik TV, Angie Pasco Official Dan, ayan. Salamat sa pagpinas, walang anuman po, ayan. Ayan mga lalas, may 20 minutes na lang po tayo. Ayan, mag-out na ako maya-maya. 20 minutes na lang po kasi ako may pasok. Haradan po mong pulpak para attending sa'yo from Angie Vlogs. Ayan, mas ako pin mo din. Ayan, sige, baba ka ng bahay mo. Ayan, dikit ko to sa'yo, Madam AI. Ayan. DJ John Ree. Ayan, sana si Pentaki Philapil. Ayan. Ba mo na yung bahay mo na, loves.
Thanks for Ayan, watching. Madam Iyay, ayan. May harang ka A po. like would be appreciated. May harang, ayan. Don't forget to subscribe. Feel. Asan na ba yun siya? Hanapin ko na nga lang bahay niya. Ayan, dan po sir, dating dikit na ako sa'yo from Angie Vlogs, JC, ayan. Amber na baba ng kanyang bahay, ayan. Salamat po, host, ayan. Punta ko sa bahay mo, Pintakil, ayan. Akrima 36 Vlog, dan from JC, ayan. Salamat po, JC Unit. Ayan, Rose, nasa bahay mo ako. Dikit ko to sa'yo, ayan. Ayan. Chow Chin, ayan. Chow Chin Chin, pwede po pasali host, ayan. Ayan, jakitan kita lalabs. Chow Ching Ching, ayan. May jacket ka na Chow Ching Ching, ayan. May love shout out. Chow Ching Ching, ayan. Tamsak dan po, host. Ayan, salamat sa patamsak. Chow Ching Ching. Sherwin Reyes, may love shout out. Ayan. Sherwin Reyes. Sherwin Reyes, OTW from JN Moto, ayan. Sherwin, OTW from Kentucky, Philippines, ayan. Dan to Iyay from Victoria Adventure, USA, ayan. Thank you so much. It's, oh my god. Sa course, ayan, from St. Patrick Salvino, may love shoutout, ayan. Okay, host.
Sherwin Reyes dan Pulpak, pasukli na lang si Amber Lalab, Sherwin, ayan. 10 million in the house, big love shout out, 10 million, ayan. Palablab sa nakapin mga lalabs, ayan. Salamat anak ng Taki, ayan. Ang patanggal yan ng antok. Sherwin Reyes dan from JC Onet TV, ayan. Thank you so much. Ayan, JC namuha ng kanyang bahay. Ayan, Bia TV Vlog, thumbs up, Danos, big love shout out, Madam Bia, ayan. R&A News Vlog, Mami Alien, ayan, OTW. Sarap sumayaw. Ayan, 10 million in the house, big love shout out. Pero mga lalabs, meron na lang akong ano. Minutes na lang ako yung mag-out ng mga lalabs. May pasok pa ako mamaya. Yan. Ay, may premier pala to si Madam, ayan. St. Patrick Salvini Dan, ayan. Paro-paro-G. Ay. Amber Dan Tamsak, ayan. RB Mini Sounds Vlogs, big love shout out, ayan. Ayan, Chow Ching pasok lipo from Amber, ayan.
Tamsak sa nakaping mga lalabs. Ayun. I'm still here. Thank you so much, Kylie Lalabs. Ayan, BT Vlog pasukli. Salamat from Amber. Ayan, thank you so much. Nagsusuklian si Madam Amber. Si Madam Dia. Ayan. Chan ching ching please. Ayan. Daw ching ching please. Ayan. Salamat sa pagpinos. Walang anuman po. Ayan. Chow ching ching please. Jumaon niya titamsak na at dikit. Ayan. From Chow Ching Ching. Ayan. Chow Ching Ching. Ayan. Amber, pabalikan na lang si Chow Ching Ching. Dan sa'yo si Amber, pabalikan na lang si Chow. Ayan. Chinese. Chow Ching Ching. Ayan. Dikit ko to sa'yo Chow Ching Ching ha. Chow Ching Ching. Bili ko ng dalawa Chow Ching Ching. Chow Ching Ching dan 2010 po. Ayan.
Ang kulit. Thank you po, ayan. Alhamdulillah, ayan. Sige po, ano, pintakil pilapil. Thank you so much, lalabs. Thank you everyone. Ayan, mag-out na po ako. Mga lalabs, thank you so much. Ayan, see you tomorrow. Ako po yung may pasok pa bukas. Ayan. Kita-kits po tayo bukas, mga lalabs. God bless us all. Ayan. Mag-out na po ako, mga lalabs. Bukas na lang po uli. Ayan. 5 a.m. Pinas time everyday. Ayan. 5 a.m. po ako araw-araw nag-LS. Ayan. Philippine time po yan. Ayan. Thank you so much everyone. Bye-bye.